Hi guys! Welcome back to my channel! Okay, so for today's video, gagawa tayo ng creamy coffee jelly. So, i-share ko sa inyo yung recipe na ginagawa ko for creamy coffee jelly. So, pwede siyang gawing business, pwede siyang gawin actually ice candy. Okay? So, huwag na natin patagalin. Let's start our food trip. Okay, so ano ba yung mga kailangan nating i-prepare para makagawa tayo ng creamy coffee jelly? So, una-una, syempre, yung ingredients na kailangan natin. So, ito siya. Meron tayong, condensed milk. Okay. Meron din tayong evaporated milk. And, bumili din ako ng creme densada. So, meron na siyang creamer, meron na din siyang condensada. Okay? Pero, syempre, ayan, nakalimutan ko kung sa ref namin. Meron din akong prepare na all-purpose cream. So, aside from that, syempre, kakailanganin natin ng coffee. So, ang kinuha ko, ayan, ang kinuha ko ay Kopiko Black Coffee. At meron ding Kopiko Blanca. Ayan. Okay? And syempre, kakailangan din natin ng paano ka makakagawa ng jelly kung wala? Gulaman. Ayan. So, may gulaman mix tayo dito and color white siya. Okay? And then, syempre, sugar. Okay? So, yun yung mga kailangan natin. Bukod dyan sa mga yan, syempre kakailanganin natin ng water para ma-dissolve yung mixture ng jelly and para makagawa tayo syempre ng jelly. And syempre, kailangan din natin ng apoy, no? Syempre, magluluto tayo ng jelly. So, tara na sa kusina at magluto na tayo ng coffee jelly. And then, ilalagay na natin ito gulaman mixture. So, habang nilagay siya, haluin natin siya. Ganun na akong ginagawa natin yung process. So, nalagay ko na yung gulaman, yung asukal, and yung coffee mix natin. So, ito na siya. Ayan. So, hintayin lang natin siya. Ayan, so medyo nag-jelly na siya. Ayan, nakapit na siya kumula. So, kumukulo na siya. Pwede na natin siya patayin. Okay. Okay, so kung habang hinihintay natin tumigas yung mga jelly natin, so ipiprepare na natin yung pinaka-cream ng coffee jelly. So, yun, meron tayong Nestle, Alaska all-purpose cream. Yung Angel creme densada creamer and condensado na siya. Meron pa rin evaporada. And syempre, nag-prepare pa rin ako ng condensado itself. Okay. So, buksan na natin ito mga dalawa. A few moments later.
So, hahatiin na natin sila. Okay? Ang ganda niya. Oh my gosh. Ang perfect niya. Very satisfying siya tignan. Mahabang kutsilyo. So, mag-ingat lang sa paggamit natin. Siyempre, kung gagawin ng coffee jelly ice cream, hindi dapat mas maliliit yung hiwa niya para magkasya siya sa plastic. Ayan. So, ito na yung mixture natin. Haluin natin siya ulit. So, pwede na natin ilagay yung jelly natin. Ayan. So, haluin na natin siya ulit para ma-mix yung jelly. Wow! Ayan, meron na po nakasingit dito. Meron na sa pasilip-silip dito, nag-aabang ng coffee jelly. Yung pa isa. Okay, so lalagyan na tayo ng serving. Para syara-syara na nalagyan. Creamy iced coffee jelly natin. Ayan. Oh my gosh. Tikman na natin. Grabe, ang sarap. Ang krema niya, promise. Para kayo, kung mahilig kayo sa iced coffee, pwede to. Ayan, lagyan nyo lang ng yelo. Grabe, ang sarap. Pero syempre, ilalagay natin yung sa left. Okay, so patitikimin natin sila. So, dito na tayo sa... Ayan, madilim. Patikimin natin sila ng iced coffee. Oh, tikman nyo. Hindi namin. Ang coffee jelly. Pumula. Wow. Ah, gusto niya yung ano. Sago. Ano masasabi mo dun sa coffee jelly, iced coffee jelly? Masarap. Tapos ito. Talaga ba? Di mo ko na-etchos dye. Yes, dye. Tapos ito, nakikita niyo ba yan? Yung color brown na yan. Oh, ano yan? Ano meron dyan? Ano, lasang-lasa yung ano niya. Yung kape niya. Tapos yung asukal. Saktong-sakto sa lasa. Tapos itong ano niya to, yung sabaw niya. Ayan. Sobrang creamy niya, dahil at talagang upward na upward at talagang patok na patok pa inyong panlasa mga dahil. Kaya pang iniinta niyo dahil, subscribe na dahil para sa mga iba pang tips dahil. Wow, kakaiba ka din eh, no? Yes. Support ka, ma'am. Yes. Iba Kaya din kung ako to. sa inyo, after dito mag-subscribe na kayo, ay hit yung notification bell para updated lagi kayo sa iba pang mga videos at mga galing kay pa-bebe girl. Oh, ayaw niyo na. Sarap po siya. Yummy. Yummy. At saka ano siya, masarap talaga siya kasi. Hindi pa siya tapos. Yes. Kasi ano, tawag dito may ano siya malamig. Hinigan namin ng yelo. Ayan, ito yung pa. Sarap. Ayan, so sasa tayo sa mga paggawa natin ng creamy coffee jelly with ice. So that's it. And see you again sa next vlog natin. So before anything else, please
subscribe to my channel, click the subscribe button down there and the notification bell para lagi ka updated sa ating mga bagong videos na i-upload. So, see you again next week!